Tirada mga buddy. So karon mga buddy magpamanihan ko karon mga buddy no. Yun, with sticker mga buddy. So nako dire karon sa Tulip Drive o dire banda sa Lamano. Dire ako maghulog mga buddy. Kay labas Matina, palabas Matina o dire unahan kay Badlong SM Ecolan. So Tulip Drive mga buddy. So dire ako maghulog mga buddy no. Pero dire ako maghulog mga buddy. Dire ako maghulog mga buddy. So paabuton ta mo karon diri mga buddy no. O kinsa to mo ano mga og sticker. Aw abante lang mo diri mga buddy no. O paki-follow ko mga buddy basin nga mo na ang or sa inyo ang area ko makapamanihan. So ba lang to. Bago na ako umano ng video, o shout out din ko sa grupo sa Dumasig Racing Team. So mo nilang kuan mga buddy, page na mga buddy no. Mo nilang grupo wasad. So mo po nilang shop DRT Dumasig Racing Team, Team Uwag. Ilang grupo o ilang shop mga buddy nara sa Lambo mga buddy no. Dol sa Mudyang o dol ra